welcome back to my channel. At ayun na nga, ang challenge ulit na gagawin natin is manghuhuli tayo ng pabo ngayon. So magkakatay tayo. As I promised yesterday pa lang, is magkakatay tayo ngayon ng pabo. Pero bago tayo magkatay, ang challenge is tayo yung manghuhuli ng pabo. So tara guys, samahan nyo kami manghuli. Ito na siya, nahuli na namin yung pabo. Sobrang bigat niya. Siguro mga 6 kilos to. OMG! Kakaloka! Oh, ayan. So, andito na siya, yung pabo. Sana hindi siya tumalon. Natanggalan na namin siya ng dugo para later on gagawin namin siyang dinuguan yung ibang part. Sobrang bigat niya guys, grabe. Sobrang bigat? Oo, siguro mga 6 kilos to, no? Or more than, or 7 daw. Kawawa. Ah! Kawawa naman. Marami pa siyang pantulad. Gumagalaw kasi siya. Kawawa naman. Oh my gosh. Kailangan mo siyang hawakan ng mahigpit. Gusto niyang kumiglas. Oo, nagmamakaawa siya. Kawawa. Grabe. Ala, bakas. Hawakan mang mubud. Ang taba ng leg. Ano, kawawa talaga siya. Super bigat. Taas. Ah, oh my gosh. Paano? Dead na siya. Awanin tayo. Na tayo? Baka nagwa. Baka magpumilas pa. Kuti-kuti pa yata ulo na nagwa. Sampay lima muyo. May mamuyot na. Ay, may lumamuyot nagwa. Di ba nung kwa? Kung lima tayo. Sumikil ah. Hanggang sumikil pa lang umuyo na. Tapos lumamuyot dun. Yung mag-feel mo hindi na siya lumalaban. Ganun. Okay. Hindi pa siya. Okay. Ay, alaon na. Natay siya. Oh my gosh. Ay, natay siya. Apa nagbaot na tayo pala para yun. Oh my gosh. Nakawawa. Mas natay pa siya. Aray ko. Kaya mo nga kasi sa Tama na yan. maano ka nila. Baka sasabihin dinarde. Yeah. Oo. Oh my God. Yeah, grabe. Super strong. Nasukat. See, lumabaga pa J.M. ako ni. Ang laki ng wings niya. Dapat dito ka pala sa wings baradang. See, oh, ang lakas. Eh dito nga natay nga siya. Oh. Hindi, ikaw na lang pala dyan. Kaya nga. Dara siya anak tangan na ko. Sa puso. Patsiki mo sa sao. Eh syempre kami yung nag-vlog eh. Yes, true. Hindi naman ikaw eh. Ikaw lang taga-bid. Kaya nga. Wala na. Patay na siya. Matipay. Tay, gamang ulo na baka nawa. Para sino ka na lang. So ayan na guys, bali binabanlian muna namin siya ng mainit na tubig. So ayan. So 'di ba kawawa na yung pabo. Ayan, tapos after nun mabanlian, tatanggalan na namin siya ng feathers. So ganyan lang siya.
7 kilos kaya yan. Ulo na. Kumawang pay. So ayan guys, bali na dress na natin yung chicken. Ay yung pabo pala. Tapos yun, ginaganon lang natin siya sa apoy para matanggal yung maliliit na buhok. Ay na feather pala. Ayan. So ganyan lang yung process niya. Sarabasab ba yan? No. Ayun. Sa Ilocano term, sarabasab. Ayan. Tapos after nun, saka natin siya i-chop. Magprasam pa ako. Ay, Wala ganon? sa kuwan. So ayan guys, bali na-brush namin siya ulit. Ayan. Para matanggal yung mga... Ay, dahil. Ay, Ayan. Ayan, para matanggal yung mga nasunog-sunog na mga feathers niya na maliliit. Apay kasta ka no? So ayan na guys. OMG, ang taba ng legs niya oh guys. So ayan na yung pato. Tigayam niyo. Kinina. Diba? Hindi, paragpag nata, yo. Apay niya siya rin. Sinal. Mga nababadat kini. Baka masukat ka, masukat ay ta. Undik ito kinagit nga sumay. Kami nalalakad at ano mo, Oo. lalakad. Latan.